Nay nangawat sa barko. Nangawat sa barko. Lah, ngawat sa barko. Ay, nangawat sa barko ay. Cellphone, gikuha niya nito siya dira. Nangawat to siya sa barko. Pagdunggo man na ako. So yun, nangawat siya. Oo. Kaya nilukso siya. Di na plus tubig. Doon siya padungan lang. Kaya siya muna yung nangawat. Oo. Sigurado, ginatak ko na. Oh, God. Gusto ko siya nakadagan. Layat siya dira. Sa barko, layat tao. Kawatan na, kawatan. Tunggo. Layak man ka, buang. Tara. Dakpa na ron. Pwede siya padungan. Dala pulis. Tara. Ngawat barkong layak. Ditapoy na ka. Mana, sa ulo maghalaw na. May botol ng tubig. May pulver 10, 30 na cash ang gawat na ng animal. Ano? Pulo ka cellphone. Bigyan kinakitan siya. Ako lang ang cellphone, asa na? Apple dali. Iasa ka niya gibutang na. Naman siya sa tubig. Ano siya? Nasa ibang taas. Katukag is tao. Palayo ang animal, oh. Ang cellphone niya gigawat, taguan. Itaguan to niya na nagyapon sa taas. Transisya sa nawa, ya? Ayaw lang ninyo po unuga. Nanap mama. Yan ngawat magkatawang ka dong. Masas kaya andam na. Ayaw lang po pasakitin kaya di mo na pwede. Tawa ko ba kayo na Dili man. Taga-Marawi na siya kuno. Taga Marawi. Taga Marawi ni ngawat. Daot lang yung kimain sa mga Muslim ning amaw, oh. Bagong naog, bagong abot barko nangawat. Di lagi ikuan ang bunal, ayaw na buhay na bunal. Jo, dili makita siya kung ano. Kaya. Nahadlok na siya, muna ng layat siya. Ayaw na bunal, ayaw. Ayaw lang, usasin na lang na dito, ayaw pasakitin. Basig ato sa sultan ng amaw, oh. Dili-dili pa sa barko, makaamong ni kinimog porter na, oh. Kaya abi ang porter may nanguan. Oo. Kami mga porter mapasangin lang may kalaki ng animal. Ang cellphone nga ni ron. Wala na. Tuway bag ani nga gibilin sa taas sa barko. Taga Iligan daw ni, taga Marawi daw ni siya. Makaamong sa ilahang lahi. Ang barko mo ba? Ato pa Oh, maniligan bato pa maniligan ng barko. Oh, ne. Snatcher sa cellphone, na barko gikan og Cebu nangawat. Ay nangawat. Balik ka tugan yung kabuangan na. Ang bakina layo ko na ba? Wala na cellphone, oh. Nahulog ko na dito. Wala na cellphone, no. Kaya kumandiri mo, lagan mo na itong barko dito sa iligan. Tao dito daw, pasanginan man ng mga kuang godaan na gumo masuko. Muslim. Muslim siya? Muslim ni siya. Muslim na. Muslim. Saka no, kaya mo ron. Wala ta yung ito. Saka no. Hindi ba siya? Wala cellphone wala. Wala siya. Wala na. Ano ko ni bag ani ko? Macam yang bag ko? Ano yang bag? Gara sa ambag ay kita ko pagambag abi ko gadrill ra dia ba, gadrill. Ada na oh. Oh dia. Abi na ko gadrill na sila lang. Paglakag ko sa porter. Pistol ni. Sa kayo. Ngawat siya sa barko. Ngawat eh. Oh, kita mo pagambag ko dia god abi ko gadrill ra nga ba taga kuan, taga port.
Butik balik pa siya, may pikugi dia. Kuha pa siya ning kuan ko. Dili, kawatan ng iPhone 13, 12 o kuan. Kas nga kawatan kawatan na. Wala na yung Oh, cellphone. nang sa barko ba? Saka. Pero ang cellphone wala na. Ambot aha ka cellphone nagbutang. Ilagay na ikos ka daw. Ambot aha ka cellphone nagbutang. Yeah! Dito rin na sa taas pusasan, di naman po nakadagan good. Taas rin na pusasan, di naman nakadagan. Hindi maartista naman. Dili na. Wala kay katungod mo pa. Wala. Yeah! Double done. Wow to.